na. Maraming salamat po sa sumusuporta sa akin, sa mga bago kong subscriber. Pasensya na po at ilang araw po wala akong live dahil po ako ay nagtatrabaho sa naglilinis po ako sa kabilang bahay. 3 araw ko doon, so pagod na pagod talaga ako. Ah, Ngayon umuwi lang ako dahil magla-live lang ako. Saka kakain ako. Half day ko lang kasi doon. So, sana ay suportahan pa rin ninyo ako si May 17 Ilocana. Ayan, ito po yung outfit ko sa tindahan ko. Ayan po. Ayan. So, ang gagawin ko po ay i-mute ko ulit ito kasi may nagpapatugtog sa kapitbahay. Gusto ko lang po kasi mag-live, mag-silent live po. So, pakisuportahan din po natin si Sir Ruel Lipat para marami pa po siyang matulungan. Maraming maraming salamat po. Ayan, maliligo lang po ako maya-maya, nagpapahinga lang po ako. Pero may bibilhin pa ako. Tapos magpahinga na ako dahil pagod na pagod talaga ako. Kasi may nagpakasal yung kapitbahay namin kaya tinawag na ako maglinis, maghugas-hugas, mga ganun. Kaya kahit papaano mayroon naman. At thank you Lord. Ayan.
Ayan, ilang araw po na wala akong live or silent live, bumababa lang na naman po ang watch hour ko. So, babawi ulit ako. Hinintay ko lang yung tatay ko para makapag ano na ako, makahiram ako ng bisikleta.
Yan guys, galing po akong bumili ng mantika, saka asukal, at tinapay, at pritong manok. Ayun, ulam ng gusto ko.